Kain po tayo. Ang sarap, ma. Wow, excuse me, wow. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nagluto po kami ng lechon belly. So, hindi po kami magaling magluto nito. Nag-try lang kami, mga 4 hours po ito na tapos maluto. At saka, nilagang pata. Opo. Check natin kung crispy ito mamaya. Kanina pa kasi ito mga ka-studio. Sana crispy pa to siya. Yan. So this is a collaboration video po pala with Noypi Eats. So si Noypi Eats po isang mukbanger po na nakabase po siya ngayon sa Spain. So siya din po ang nag-sponsor ng pagkain namin ngayon. This is an online collaboration po. So meaning po, same po kami ng pagkain na inahanda po. So mamaya po, premiere po kami 7 PM ng gabi. Afternoon po, premiere din siya. Mga 7:30 atas kanya. So ayan po. So congrats po kay Bossing Noypi Eats po dahil na-hit na po niya yung requirements ni YouTube. Monetize na po yung channel niya. Congrats, sir. At talaga namang ang sasarap ng mga pagkain niya dun, ma'am, sa channel niya. So ayan po mga ka-studio, bago kami mag-start, play muna namin sa dali yung video niya dito. Very short lang po ito. Yun na po mga ka-studio, puntahan po natin si Noypi Eats po. I-subscribe po at suportahan po natin mga ka-studio. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan po, kainan po tayo mga ka-studio. Yan. Ako na dyan, pang. Ikaw sa kuan. Maglalagay po kami ng link sa description po, tsaka sa title po ng name ng channel niya po. Noypi Eats. Dito tayo magsisimula mga studio kasi iwan ko lang kung crispy pa to. Yan mo, nakita ba nila yan mo? Yan. Wow. Slice muna natin. Wow. May part pa na crispy pang. Yan. Yung suka po namin, sukang pinakurat. Yan po, kita po yung mga ingredients sa loob. Yan. Ang amoy niya, Wow, grabe. grabe oh. Parang tumutulo na yung laway ko sa amoy. Sa amoy pa lang. Ito, ang sarap nito yung mga ingredients mo. Pa. Yan, lagay ko sa ng kanin. suka pang. Saan mo lagay yung suka dito? Yan po, mga ka-studio. Iwan ko lang crispy pa ito, mang. Yan mo. Thank you, pang. Dito tayo magsimula. Itabi ko to pa, ha? Para makakuha ako ng ano. Kain po tayo. Ang sarap, mang. May crispy pa.
Sarap po. Manipis lang yung balat niya pa, no? Hmm. Kain po pala tayo. Ang hirap pala timing ng crispy nito, ma. Bilis mawala ng crispy ba? Ano pa? May suka pa. Oh, sorry. Yan. Ito mo. Thank you, Pang. Try mo yan mo. Dito ko. Wow. Gusto ko yung loob niya ba? Yan. Gusto mo? Dito pa. Ito yung kuhan malaman. Ito lang sa iyo mo. Yan po mga ka-studio. Laki. Laki nito, Pang. Laman. Yung lasa niya mang sa ingredients ba nanuot? Ang bango niya, no? Grabe, mahirap po palang duto nito pa, no? Sarap. Nipis ng balat yung mga. Kaya siguro hindi siya masyadong crispy pa. The best yung mga kuhan mo. Lamas, lamig kayo. Hunot kayo. Ito, ang bango niya talaga. Makain kasi ako dito. Rice pa tayo mo. Thank you, ah. Sarap niya, grabe. Hindi ko lang nakuha yung tamang pagka-crispy talaga, no? Tama na, pa? Okay na to. Check natin ang pagkalambot nito, mga ka-studio. Ayan po, wow. Wow, excuse me, wow. Ito sa iyo to, mang? Oh. Mga balat, ano ba ito, mang? Yan. Wow. Wow, grabe, ang lambot talaga niya, mang. Uy, sorry. Init pa, oh. Wow. Oops. Yan po. Inuna namin to kasi wala yung crispy ba, no? Habang tumatagal siya, kanina pa kasi yan naluto. Wala pala yung kuha niya, crispiness. Yan. Kain po tayo mga studio, ang lambot nito.
Ito yung coke mo pala pa. Oh. Muritsing na kung ngaw mo, muntik ka, no? Kanina po, ang aga namin nagising, no? Mga 3 AM po, nag-ready kami. Grabe, ang tagal kasi ng preparation nito, no? Mas okay talaga sa oven siguro yung pork belly. Tsaka hindi ka na mapagod magtuyok-tuyok ba? Sabi, ang init to nang mukha ko ang grabe. Yung mukha niya naluto na rin. Naluto na rin. Sarap naman siya, sulit na sulit talaga, no? Thank you nga pala pa sa papa ko. Mm. Siya pong nag-assist sa amin. Mag-prepare nito lahat. Ang sarap ng mais. Tsaka ito yung pitsay. Ang bilis magabusog. Ang dami kong kanin na kain mo. Sarap talaga sa kanin kasi ito. Itong bili namin po, 3 kilos. Hirap talaga ubusin to. Ito,
Grabe, ang gusto ko na mga ka-studio. Di kaya ng powers ubusin to. Ito mga. Sa'yo to? Hindi pa. Ubusin ko na tong kuhan. Shoutout muna ako mga ka-studio habang kumakain pa po si Basis. At ulitin ko po, yung kakulab natin today po, Noy PH po. Puntahan po natin po. Maraming salamat po Bossing Noy PH. Thank you po. Tapos special shoutout din kay Ma'am Natsu. Ma'am ba siya, Ma'am? Baka, hindi ko alam. Baka Ma'am or Sir ba? Shoutout po, maraming salamat po sa super chat nyo po last premiere po namin kahapon po. Thank you po. Opo, maraming salamat po, Ma'am. Tapos, shout out Giselle Ricarte from Karkar, Cebu. Ito, masarap sa kanila yung lechon. Karkar, Cebu, napakasarap po ng lechon doon. Luisa Ampunin from Olongapo. Joy de los Reyes. Ito, mayroon po siyang channel. Cecilia Irvine from New Zealand. Hilig family from Bohol at happy birthday Mian Neri sa July 6. July 6 yun mo? Oh, ngayon pala. Happy birthday po. Claudit Kapunpon from Santa Rosa, Laguna. Shout out Rowena Bermudo. Tatsi Fabian Vlog. Ito, mayroon po siyang channel. Tar ZH. Juris Gamboa from Bohol. Alessandra Lastimado. Mary Ann Tangguan from Saudi Arabia, Damam. Imata family ng Muntinlupa. J. Gamer TV. Cruz family from Pangasinan. Maria Algeline Gomez. Shout out sa family ni Ma'am Yamamoto Lani. Udad family from Capiz. Shout out sa friend ni Ma'am Ria na si Juri at sa twin na alaga niya sina Lutpia at Sakia from Saudi. Hana Jeanette Miguel. Maria Teresa Labitad. Elvira Digia. Dicano family from Malabon City. Happy birthday Catherine Angeles from Pangasinan. Happy birthday po July 6. Happy birthday. Mary Jane Elio. Mary Chris. Bing Latore. Jenita Notarte. Romanica Palomo from Madrid, Spain. Loudlin Glorioso. Castro family from Cagayan de Oro City. Bia and Ann's channel. Shout out Bibi Gabriela May Kagitla Amante. Shout out Jelo Putput Joshua at Amin. Yan na po yung mga shout out ko mga ka-studio. Bye for now mga ka-studio at thank you so much sa panonood po palagi. Bye bye.